So welcome back again mga ka-DIY Lock TV. So today's video mga kalapatids is gagawa po tayo, magbibigay po tayo ng tips kung ano po yung ng oregano sa ating mga kalapati mga kalapatids. So ang gamit po natin ngayon is yung ating mga kalapatids, yung ating camera para maging good quality na rin sa ating mga kalapati at mga nag-views na ating mga kalapati. So lobat na yung ating camera mga kalapatids. So yan po yung yung breed natin, na breed na mga kalapatids na kalapati natin. So yan, tingnan nyo. So ilog na to soon mga kalapatids. So yan o. So taas natin yung brightness kaya mag-focus. So yan po. So, taas natin. Yan mga kalapatids, kita nyo. So yan o. So yan po siya. Tapos yung nagbigay na rin ako ng greatest mga kalapatids. So dito din mga kalapatids sa kabila. So yan. So over po tayo. Pinukuha yata ng yan o. So pares na talaga silang dalawa mga kalapatids. So yan muna yung ating update sa mga kalapati natin. Tapos dito din yung mga hen mga kalapatids. Yan po, mapapansin nyo. So para gumanda-ganda din naman yung ating quality. So yan o. So yan po yung mga natin mga kapatids. Iwasan natin. Yan po. Uy, ano nangyari sa'yo? Ba't may tungal tali ata mga kapatids? So anong pinagagawa nun? Ba't tinali? So may nanghuli ata dito mga kapatids. So yan po. So montage natin sila mga kapatids. So tapos na natin na montage mga kapatids. So punta muna tayo dito sa mga breeders natin mga kapatids. Good yan. So silip tayo mga kapatids dito muna bago natin gawin yung ating tips kung ano po yung ng oregano, gamit po ng oregano para sa mga kalapati natin. So yun po yung dalawa natin. So yan yung may dalawang singsing po yun mapapansin nyo. Yan po. So di ko pa po nalagyan ng mga clip ring itong mga warrior natin na talo mga kalapatids. So yan po yung isa, si Punggo. Yan po, makikita nyo. So dito ginawa nating sitter yan. Apat po may dyan, may itlog. Tapos yun si Isabela line. So yung mga niya, nakay. So dito, may dalawa na rin. Dalawang itlog na rin yan nandyan mga kapatids. Kung napapansin nyo. So yun So ayaw mag-focus dun sa So dito din, yun yung dalawang may sing-sing na irak mga kapatids. So yan muna yung ating update dito sa ating lock. So umpisa na natin yung ating tips mga kapatids. So tara. So mga kalapatids, sa kasamang palad mga kalapatids, na delete yung video na nung kinuha natin yung oregano. So habang iwan muna natin dyan yung itatanim natin mga kalapatids. Tapos itong nakuha nating dahon, so madilim mga kalapatids. So taas natin yung brightness. Ayan. Ilalaga natin mga kalapatids. So kuha tayo na lagyan dito. So wala tayo na lagyan. So pasensya na mga kapatid, so madumi dito sa bahay. So tasa naman, kuha tayo ng paglalagaan. Kuha ko dito mga kapatid.
So ito hugasan natin mga kapatids. Hey! So hugasan ko muna mga kapatids. So mga kapatids, naka-ready na po tayo ng ng tubig to. Ano na natin. Paano na natin mga kapatids, hindi na natin yung lutuhan, tas palit. Ilaga na natin to mga kapatid. So hintay lang natin na malaga yan mga kapatid. So marami yan. So pwede din natin gawin yung mga kapatid. So umiyak yung mga aso. So pwede din po natin yung gawin yung powder. Ibabad natin sa araw mga kapatid. So kukunti po yung ating oregano dito. So muna tayo mga kapatid. Tatanim muna tayo. So habang naglalaga mga kapatids, so ilaga muna natin mga kapatids. Itanim muna natin yung kinuha nating oregano para mas dumami at marami tayong magiging supply ng oregano mga kapatids. So tara, sabahan nyo ako. Ayan, pinapaulit ng langit. So tara, tanim natin to mga kapatids. So kuha ko ng so galaw yung camera natin mga kapatid. So yan. So kuha tayo ng kuha tayong pang tanim. So kuha muna tayo dito sa loob. So yan, kuha na tayo mga kapatid. So tara, tanim na natin to mga kapatid. Tapos natin diligan. So tara, dito na tayo dumaan. So yan mga kapatids. So kunin natin, tanim natin to. So yan mga kapatids. Kinukulit ng langit. So bukasan natin So yan mga kapatids. Sakto na ulit. Saan natin kaya ito itatanim? Kinukulit ng langit. So dito, try natin dito. So kaya magandang itanim. So harap muna ako ng pagtataniman natin mga kapatids. So tapos na natin mga kapatid. So yan po. So tapos na, sana mabuhay yan. Kikita nyo mga kapatid. So mga kapatid, yan po. Sana mabuhay. So tara, tingnan na natin yung nilalaga natin. So mga kapatid, ito na po yung ating oregano. So malapit na matapos. So nakikita nyo naman mga kapatid, yan po. So hintay lang po natin matapos yan na malaga mga kapatids. Tapos na natin ipapainom sa ating mga kalapati mga kapatids. So balik na lang po ako ulit mamaya mga kapatids. So mga kapatids, yan na po yung oregano juice natin. So tingnan nyo mabuti. So yung kulay, tas natin. So medyo siya mga kapatids. Papansin nyo. So yan po. So ang benefits po ng ating ang benefits po ng oregano is yung magpapalakas po ng immune system. At so ilagay muna natin dito bago natin discuss. So papalamigin muna natin yan mga kapatids. So hintayin natin muna na lumamig. So yan. So
So, asan yung cellphone ko? So, ang kagandahan po ng oregano mga kalapatids is na ay 100% natural siya mga kalapatids, no? Tas has antimicrobial effects against respiratory infection para sa mga kalapati natin. Tas proven to prevent salmonella and E. coli infections mga kalapatids, no? So, ang kagandahan po niya mga kalapatids is maano po yung ating makukondisyon maigi yung ating kalapati mga kalapatids. Tas contain antioxidant and vitamins A, C, E, calcium and zinc mga kalapatids. So, yun po yung mga kagandahan ng benefits niya mga kalapatids. Tas magnesium and potassium and niacin mga kalapatids, no? Yan po yung kagandahan ng ating oregano mga kalapatids, no? So, hintay muna natin matuyo yan, lumamig mga kalapatids. So, sorry sa aking pagsasalita dahil hindi pa po tayo sanay gaano mga kalapatids so pagbablog. So, sana soon mas masanay pa tayo mga kalapatids dahil naiilang-ilang pa tayo mga kalapatids. So, sa mga nagja-judge po sa akin dyan mga kalapatids, so walang problema sa akin, i-bash nyo lang po ako mga kalapatids. So, wala tayong magawa kung yan po yung gusto nyo mga kalapatids, no? So, hintayin na natin yan palamig mga kalapatids. So, magpapakain na rin ako mga kalapatids. So, break na lang po ulit ako. So, tapos na natin na palamig mga kalapatids. So, maglalagay na tayo ng tubig nila mga kalapatids. Nagpakain na rin po ako mga kalapatids. So, nainom na mga kalapati natin. Tara, sabahan nyo ako mga kalapatids. So, painom na tayo mga kalapatids. So, yan. So, set up natin to. So, ganyan na lang yung setup ng ating camera mga kalapatids. So, unahin ko na po to.
So nalagyan na natin mga kapatids at dito din sa kabila nakapaglagay na rin tayo doon. So yun. So yung focus. So nakapaglagay na rin tayo doon. Tapos dito din sa kabila. So umiinom na sila. Tapos na rin sila uminom. So yung mga kalapati natin, mga kapatids. Yan po sila lahat. Tapos na sila uminom. So ilipat na rin natin yung painuman dun sa kabila. So kunin natin mga kapatid. So lipat natin dun sa mga stock bird. So di pa nakainom. Tara. So dito rin mga kalapatids. Ayan mga kalapatids. So kunti lang yung nilagay ko para di masayang. So hanggang dito na lang yung ating video mga kalapatids dahil maubusan na ng memory ating camera. Maubusan na po ng memory. Hanggang dito na lang po at hanggang sa susunod na video ulit tayo mga kalapatids. So this is it mga kalapatids. So please like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button para updated ka palagi sa ating video mga kalapatids. So huwag mong kakalimutan yung raffle natin palagi sa ating 1K subscriber mga kalapatids. So mag-comment ka palagi at i-like mo at i-share mo to sa Facebook mga kalapatids. So hanggang dito na mga kalapatids. So that's it. Peace.